ka na. Adlet. Tol. Nandiyan sila. Siya daw, si Cara daw. Ni. Kaya nga sabi ko, ano ba yung mas malapit na walang lakad? Para gawa na. Oo, yung bukong bilog na. Ayun pala bukong siko. Oh, ano, nakatawid na kayo? Baka matakot si Cara dyan. Gumagalaw. Sara, talon! Ano, takot? Kaya mo yan. Diyan tayo Diyan tayo.
Halika, Sarah. Ng parking. Ay, nakaabang pala. Ay, puwet. There's baby. Kinulong niyo ako. Event may party eh, no? Kaya pwede. Yeah. Why? That's for baby. Asan ba sila? Dilim pala. Berms, ano? Kamusta ang asyenda? Wi-Fi. Keyboard. Yes. Asan? Ay, bakit naman yun? Eh, di nadapa. Yan, pagka... Kain kayo na. Kain na kayo. Saan ba si Lexi? Yeah, catcher! Hi, baby! Cara! Why you're so galit, Cara? Tawag ka ni Lolo, Mara. Cara! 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 Where are you? Saan sila dito? Oo, ayun o. Ayun o, yan. I got you. Maraster. Ayaw nga pala, naiwan ko. Ay, nagsisigil sa kwarto. Axel, no?
Ayan na sila. Tagasan, tagasan, taga-Bulacan. Saan ba naka-park car? Ba't tayo nandito? Ano? Tara! Ano, Cross? Ha? Puro Gatorade yung ngus. Oo, doon. Bakit? Naalis. Doon kayo sa kabila. 13 sila eh. 13 of the year. 13 sila. Ito mga history mo, Berm, sa nakakatakot ah. Pero sana, Starbucks na. Yung history. Kaso lang inay, ang inay nasa akin. Inahit ang pansit. Inay. Bumili lang akong pansit. Asan si Lorna dito? Okay, asan si Lorna? Saan mo nandito yun ah? Lorna, bili ko na. Eh, sabi mo. Napanga ba yan? Ito naman kasi yung mali yung history mo, Berms. Ay, di. Ang luwag. Ewan ko kung bakit. Oo nga, at saka presko, no? Ang ganda ng pagkaano nung... Berms. Parang hinain mo para sa amin. Putay. Yeah!
4:30 pa nagpumunta. Magka-5. Okay na to. Souvenir, i-album mo to. O, yan yung sinasabi mo, tama ka. Ito. Okay, para safety mo naman, bakal din. Ano ba? Saan nakaano sila, ano? Wait lang. Ay. Gia. Kaya kita mo agad.
makaroon ng balance si Carl. What are you doing? Tumayo. Made in ba yan? Ang gulo. Maliwanag dyan, Burbs. Kita ka. Ay.